boneless and skinless chicken thighs. Kakainis. Yung skin, ibalik niya. Napakalaki. Parang hindi siya masarap tingnan. Alam ko na yung mga laging nagko-comment. Gusto ko rin makakita ng mga bagong nagko-comment. Though gusto ko na nagko-comment pa rin yung mga dating nagko-comment. Pero alam mo yun, may konting kurot na nakakakilig. Hi everyone, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, ay isi-share ko lang po yung mga nag-grocery ko ulit sa Walmart. Tsaka nagpunta din kaming Marshalls. So most of the things that you will see here are for food, ayan, personal care, tsaka pang skincare, tsaka pang kitchen na mga gamit. So, if you're interested to see the things that I got from Walmart and from Marshalls, please keep on watching. Ito guys, yung una ay hindi ko po mabuhat. Bumili ako guys ng chicken livers. Ayan, kasi magluluto ako ng chicken sisig. Yung aking favorite na beef is the chuck pot roast. Ayan. Kasi meron siyang mga konting mga fat which is nagpapalasa sa lutuin natin. This one is 16.38. Ang kilo nito ay parang 1 kilo. 2.35 pounds. Boneless and skinless chicken thighs. Kakainis. Yung skin, ibalik niya! Siyempre, gusto natin ng may skin. Kaya bumili ako ng drumstick. Hindi ko na masyadong i-open guys ha. Ayan po. 2.26 kilogram o 5 pounds. Ayan. Bumili ako ng cornstarch kasi gagawa ako ng fried. Gagawa sana ako ng buttered chicken wings pero walang chicken wings. So, ayan. Basta gagamitin na lang natin yung cornstarch sa ibang mga lutuin pa natin. And then this one is the great value na raw honey. Ito naman gagamitin ko sa chicken na Korean chicken. Yung sa chicken drumstick, elbow na pasta. Naubos ko na kasi guys yung pinakauna nabili ko na elbow na pasta. So, bumili ulit ako. This one na is already 3 pounds or 1.36 kilograms. Mas malaki na siya. Kasi, napansin ko lang na madalas kong ginagamit yung elbow na pasta. Kasi mag-aano ako ng Bake Mac, mac and cheese. Nilalagay ko siya sa sopas. Nilalagay ko siya sa mga kung ano-ano na may soup. Ayan. And then, bumili din ako ng egg noodles. Ayan guys, pag namimiss ko lang yung parang mga lutuin sa Pinas. Ayan, egg noodles is just like the molo noodles sa amin. Molo tawag namin dun eh. Yung mas makakapal nga lang. Or Mickey, ganyan. So, ito lang nga lang yung mas maninipis. Ito naman guys is bumili po ako ng non-stick parchment paper para sa mga i-bake or para sa mga i-freeze na mga something. Basta makikita nyo sa mga vlog ko if ever na gamitin ko yan sa pag-freeze. Then, bumili din ako ng disposable gloves kasi balak ko po na gumawa ng kimchi in the future. So, at least may magamit ako or kung may ano man, kailangan i-mix. Ganyan. Mas maganda yung kamay. Double zipper bags. Ayan. Na yung quarter lang ata to. Ayan, quart storage. Na meron siyang 100 bags. So, magagamit ko to para sa freezer, para small lang yung i-freeze ko per portion. Like, for example, for chicken, 2 thighs or one drumstick lang, ganyan. So, okay na yun. I got here, mga gulay naman, guys. Actually, nagtataka kayo, bakit ang dami ko namang binibili sa mga sinashare ko ng mga grocery haul ko. Ito kasi, ayoko na nalabas ako ng labas kasi yung Walmart na pinakamalapit dito is 30 minutes away sa akin. Yung pinuntahan ko sa Sioux City is 1 hour away from me. Dito yung groceryhan dito, unang-una mas mahal siya. Pangalawa, wala yung mga gusto ko na mga products. So, mas konti lang yung pagpipilian yung grocery dito. Though, may sobrang malapit talaga dito na 4 minutes away lang sa akin. Ayan. So, ito, bumili ako na naman ako ng kale. Pero this time, yung fresh na kale. Ayan. Lettuce. Ayan. Para kung gusto ko lang na mag-Korean beef. And then, another onion leaves. Buti na lang bumili ako sa Walmart ng onion leaves. Kasi sa Asian store, ang pangit na ng onion leaves nila. So, ito, bumili na ako.
Kasi at least, pag freezer ko to, hindi to masisira. Broccoli naman guys, kasi, ito maliit lang to na broccoli. Kasi, gusto ko na mag beef and broccoli, parang yung kinain namin kanina sa Asian store. Tsaka bumili ako guys ng talong. Hindi ko kasi naalala na pupunta pala kaming Asian store. Kaya napabili ako ng talong. Ayoko ng talong na to. Napakalaki. Parang hindi siya masarap tingnan. Fully cooked chicken nuggets na breaded siya. And then, bumili ako guys ng Hebrew National na beef franks popcorn. Dadalhin ko lang to sa hospital. May magagamit ako na popcorn pag ayoko yung mga yung mga chichirya. So, ito ang binili ko. Lalagay ko siya sa locker ko. This is the 66 packs na napkin. Ito na yung pinakamura na klase. Pero ang ayaw ko dito, parang ang kapal niya. Ayaw ko pa man din yung mga napkin na masyadong makakapal. Kasi maxi. Ayan, yung mga ultra thin nila, mas mahal. Tapos wala kasi yung walang wings. Yung regular pad lang siya na parang ganito. Lahat may wings. Kaya ayaw ko pa man din ng ganun. So, ito, yung pinakamura is $5 or $6. Yung 66. Ito, bumili na ako ng Head and Shoulder na shampoo and conditioner. Nagtataka ako kung bakit wala silang conditioner na yung ganito lang. Mixture talaga ng shampoo and conditioner. Walang Head and Shoulder dun na conditioner. Sa Pinas may ganito na conditioner. 2-pack na lint roller. Ayan. Kasi nga yung uniform ko, diba? Navy blue yung uniform ko sa hospital. Kung minsan, ang tawag nito, lints from my towel or from anything dito. Ewan ko ba? Bakit sa Pinas hindi ako nagkakaroon ng mga lints? Dito meron. Kaya ito, kailangan may ganito. Kasi kung minsan, wow, lalabas na ako. Puro puti-puti pa ako. Bumili na ako guys ng Airwick na pabango. So, hindi ko alam po, no? Ang dami po nating binili na pabango ng bahay. Bumili ako ng ganito. Tapos may Bath and Body Works pa ako. Tapos may Glade pa ako sa kwarto. Ano ba? Trip po me. Pabanguhan ng bato ng bahay. Pero ang gusto ko lang kasi talaga yung pagpasok ng bahay, amoy bahay. Okay? Kasi mag-isa na nga ako. Ayoko na amoy, alam mo yung parang kulob or amoy stock, amoy walang nakatirang tao. So, ayan. May pagganito. Parang at home na at home. So, yung kinuha ko na scent is Fresh Waters. Kasi gusto ko yung, yung clean scent lang din. Food processor. Ayan. Food processor na para lang yung parang sa Pinas, alam mo yung malaking ganun, yung nabibili ko sa Shopee na 400, 500 plus lang. Walang ganun dito. So, ang mga mamibili mo na next is parang $50, ganyan. Kapresyo na niya yung microwave. So, ito yung binili ko kasi ang gagawin ko lang naman, kaya ako bumili ng food processor ay para gumawa ako ng kimchi in the future. So, iniisa-isa ko na bumili ng mga gagamitin ko kasi ang mahal ng kimchi. So, gagawa ko from the scratch kasi may mga gamit naman ako dyan and all that. At alam ko naman gumawa ng kimchi. So, eto, bumili ako ng ganito. Para lang naman to sa mga spices na gagamitin. Colgate na 3-pack na baking soda and peroxide na po siya. Ayan. Then, sa kakahanap ko po ng shampoo, iba ang nahanap ko. Pang skincare, ito yung serum. Ayan. Meron siyang AHA, tapos retinol, tapos vitamin C. So far naman, ayokong i-jinx, malapit pa man din na yung period ko. So far, hindi na ako masyadong nagkaka-pimple. Actually, ngayon, parang wala akong active na pimple. Sana hindi ma-jinx, So, what I need is for me to lighten na my dark spots. So, sana mag-work itong mga to at sana hindi ako magkaroon ng purging. Disorganizing bins. Ito guys, parang tig $1 lang sila. Ayan. Ilalagay ko to, pang-organize ko ng mga gamit sa ilalim ng sink sa bathroom kasi nandun yung mga hair tools ko, nandun yung mga pang-cleaning ko, nandun yung mga extra na mga toilet paper para pag open ko hindi sila magulo. And then pumunta ako sa Marshalls. Ito po yung nabili ko sa Marshalls, yung patungan ng kaldero na pagkamahal-mahal na nabudol na naman kami ni Love. And this is $5. Mas mahal kasi ito guys kapag online bibilhin. Ayan. So, dito kasi, dahil mag-isa naman ako or kung
minsan, kahit hindi kami mag-isa, ewan ko ba, nakasanayan na rin namin, kahit nung nasa Tennessee kami, yung kaldero papatong mo na lang dun, para wala ka na masyadong, patong mo na sa table, para wala ka na masyadong huhugasan. Bumili din ako ng onion pod, ayan. So, kapag may extra na onion, di ba, hindi ko nauubos yung mga onions, ang lalaki kasi, so, ganyan yung gagawin. And then, from Asian store naman po, ito lang, munggo sprout. Konting-konti lang kasi magluluto lang ako ng bibimbap. Baka bukas na lang. And then, syempre po, meron na naman po tayong hot pepper leaves. Ayan, yung nilalagay natin sa chicken tinola. Kumuha ko ng rice flour kasi gagawa ako ng tteokbokki. And then, bumili ako ng ganito ulit, guys. Para siyang jelly ace kasi na-enjoy ko ito. Ito yung una ko kasing binili noon sa Omaha. Yung ganito, ang tawag ba nito? Mango jelly. Pudding. Pudding ito. Si Didi Mango. Kaya bumili ako ng Didi Lychee. Kasi kapag nagka-crave ako sa something sweet, ito yung kinakain ko, yung parang pa-jelly ace. I think that's it for this haul. I hope nag-enjoy kayo na nanonood ng mga vlog ko na ganito kasi, ito talaga yung, kahit naman nang nasa Pinas ako, ito yung mga vlog ko rin. And gusto ko din na makita nyo kung paano ba talaga paano ba kapag mag-move kayo dito sa US, especially sa mga nurses po na mag-move, para medyo alam nyo na. So, all in all po, yung nagastos ko for this food sa Walmart is mga around 170. Ayan. So, okay naman na siya for 1 month. Hi everyone! So, as promised po, mag-shoutout lang po muna tayo sa mga nag-comment po. As of now, while filming this video, sorry po kung magko-comment kayo na tapos ko nang ma-film to ha. Mag-comment kayo sa mga susunod pa na videos ko. Kasi binabalikan ko lang guys yung mga videos. Ayan. This is the vlog about my car registration sa DMV. So, my experience, ano yung binayaran ko, ganun. So, if you wanna know about that, ayan, kung nakakuha ko ng plate, paano ko nilagay yung tag or the plate number ngayon, ganyan, solo life sis. Ako lahat. Ayan, so you might wanna try to see that. I will leave the link in the description box down below. Ayun guys, shoutout na po tayo. Shoutout kay Sis Manilyn Gonzalez, Mary Diana. Yeah, alam mo yung post ni, feeling ko kasi dito sa vlog ko may nabanggit ako sa pagiging mimilin ng mga tao. Pero dito kasi hindi kasi mimilin. Alam mo ba yung mimilin? Yung feeling entitled. Ayan. So sabi ni Mary Diana, because I think she's also a nurse, no? Sabi niya, so true po ate, ang hirap. Feeling nila, binabayaran nila pati kaluluwa mo. Ingat po lagi ate Mia. Sabi. Ayan. Medyo madami nga talagang ganun sa Pinas talaga. Na, ewan ko ba, ang dami nilang masyado silang entitled na they feel that if they are paying for a service, they feel na dapat, sunod-sunuran ka talaga sa kanila. Sometimes they don't even understand policies. Ayan, so patience talaga. Ayan. So, yun lang. Sunod po na shoutout po natin is kay Jaynalyn Alonzo. Ayan, na-miss kita, be. Isang ka ba napunta? At yan ka lang ulit nagpakita sa comment section. And then kay Raymond Caberto, it's me, Cherry, Ronnie Caberto, Danielle Kizon. Oh, ito si Sis Danielle Kizon. Madami siyang kinomentan na mga videos ko. And then, tinatanong niya is about po magkano ang inabot ng sasakyan. Though, na-replyan ko siya sa comment na yan. I will make a separate video na lang guys when it comes to car. Kasi, nung pumunta rin ako dito, wala din akong kaalam-alam about car. And of course, last but not the least in our list is Abner Pablo. Natutuwa ako sa comment niya. Kakaasi kamot nga nababati sahod na. Sabi niya sa akin. Hindi guys, dito kasi parang yung salary mo kasi parang ang hirap i-explain. Explain ko na lang guys when it comes to my video na salary and expenses para mas lalo nyong maintindihan kung bakit sinasabi ko na you really need to prioritize everything here kasi hindi pwede na wala kang emergency fund, wala kang savings. So as of now guys is binibuild ko pa rin ang aking emergency fund. Which is, malapit ko na siyang mabuo.
Ayan. So, yun lang guys. Thank you so much guys for watching. If you wanna be included po sa mga susunod na vlogs, just comment down below. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. Alam ko na yung mga laging nagko-comment. Gusto ko rin makakita ng mga bagong nagko-comment. Though gusto ko na nagko-comment pa rin yung mga dating nagko-comment. Pero alam mo yun, may konting kurot na nakakakilig kapag may bagong comment na from a different person. Yan. Pero kikilig pa rin ako sa mga ano. Mga consistent. Mas consistent pa sila sa pag-upload ko. Ayan guys, so if you haven't followed me yet pala on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and that's it. I will see you guys in my next one. Bye!